Welcome to our farm. Since a lot of you have requested in the past for me to do this video, I am finally giving it to you. I'm going to give you a tour of our farm. Welcome to Beati Firma. Give you a brief idea, noong 2011 namin itong na-acquire itong land na to. It was a raw land. Actually, wala siyang kahit na anong tanim, isang puno lang. We discovered this place through Tita Isabel Rivas. And then, in-invite niya kami dito sa farm ni Zambales, not so far away from here. And so, sabi niya merong ipapakita sa aming lupa. At first, sa totoo lang, back then I was very young. Naisip ko, kaya na ba namin mag-farm or is it worth it? Or matututukan ba namin? And so I asked my mom if she was interested. And syempre, initially, parang naisip niya, tatapon mo ba ako? Na hanggang ngayon, sinasabi niya yun. But then we are so glad that we bought this piece of land because now it's beautiful. Syempre, hindi rin to naging kompleto kung hindi kami natulungan ng mga friends dito sa mga karatig farms namin like si Sir Edward Kairos, who used to be an American soldier, na dito na rin siya nag-retire, na ngayon family friend na namin. So, tinulungan niya kaming lagyan ng fence yung buong property. Siya yung naggawa ng perimeter. And also, this pathway was built by Oliver Abraham. Siyempre, no man is an island, alam mo that you will need a lot of help from different people. And most importantly, since hindi kami taga Zambales, we are so glad na mababait yung mga tao dito at nakakasundo talaga namin silang lahat. And I feel happy that my mom is safe here and so is my brother and his family and of course my stepdad. I'm just so glad that everything came together and now I can finally show it to you. So behind me are our mahogany trees. Yung perimeter ng buong land namin, napapalibutan siya ng mahogany trees. They are 8 years old now. As you can see, medyo manipis pa siya. Ibig sabihin, baby pa siya. But they're actually good investments because in the future, bibilhin siya ng mga furniture designers for a very, very good price. And actually, aesthetically, ang ganda niya rin tignan. And nung tinanim siya ni Mama, it used to be 5,000. But then, nung nag-hit yung bagyong Ulysses, may isang nabuwal. At yun na siya. So ngayon, hindi ko na siya makaklaim na 5,000. It is now 4,999. Okay lang. Tutubo pa siya ulit. Sobrang cute nga kasi parang nag-farmville si Mama. Talagang yung distance ng mga trees are perfectly placed. Naglagay din siya ng mga signages. Hindi ko alam bakit Basha yung nilagay niya. Akala niya siguro dito nakatira si Basha. Kalimutan yung anak niya si Bea talaga. Totoo mukha siyang restaurant. Pero ang cute, ang cute naman ni Mama. Papatayin niya pag hindi ko pinakita to dahil pinaghirapan yan. Yeah, my mom has a house. I think yung house of Basha, she's referring to the guest rooms. And the house of Santiago, syempre si Santiago is my nephew who is now turning actually 1 this April. So from our fence, makikita nyo yung view of the mountains and the beautiful cows that we have. Meron palang time of the day na nandun lang sila sa isang area. And then tuwing hapon, nandito na sila. It's probably because gusto nila na ipakain din yung grass sa area na yon at para hindi rin magkagulo-gulo at hindi mahirap ipastol yung mga baka. And I like how our farm is actually the perfect size for the number of cows that we have kasi hindi sila nag-aagawan sa pagkain. I'm very proud to say that we have an organic farm. We don't do feeds. We don't do antibiotics. We also don't do sprays or pesticides. We don't use them
for our farm. So actually, it's all natural and it makes me so happy that it's also earth-friendly kasi kahit yung mga basura namin, pinaghihiwa-hiwalay namin at walang nasasayang. So you will see all over the farm that we have solar-powered light posts. So kahit na gabi, kapag pumasok ka sa farm namin, maliwanag siya. And what's nice is that it's sustainable. We don't need to pay for electricity just to light up the entire place. At night, automatically, pag dumilim, mag-on na silang lahat. So I'm glad that my mom was able to invest in those lights. These are our mango trees. Ngayon, meron na siyang flowers. Ibig sabihin, malapit na siyang mabunga kasi yung season talaga ng mga mangga, April or May. And in between our mango trees are calamansi trees. Dito, kumikita talaga sila. Nagbebenta sila ng mga calamansi dito sa Zambales kasi ang dami naming calamansi trees. Nandito naman, katabi ko, yung katiwala namin, manager ng farm, si Doy. Ilang years ka na dito, Doy? Ano po? 8. So siya yung talagang mas may alam dito sa farm, kaya dapat samahan niya ako in touring this place. Ano naman ginagawa nila ng mga baka doon sa golf cart? Yung phone baga, sasakmalin. Baka lunukin niya yung phone ko. Bigyan mo naman kami ng tour dun sa place mo na. Kasi meron silang parang community na to. Dun sa other side, yung mga bahay namin nila mama. Dito sa other side of the farm, mga bahay naman nila Doy. Ito yung area nila Doy. Apa. Dito kayo nag-hangout. Yes po. Tapos ano yung regular na ginagawa nga pala dito everyday, Doy? Like, ano yung unang-una yung ginagawa in the morning? Nagdidilig po ng ng mga halaman. Tapos? Tsaka pakain po ng baka. Tsaka baboy po doon saan. Oo, tapos nagtatraktora kayo in the morning, di ba? Sinabi ko sa kanila na parang all organic yung farm natin. Ano yung kinakain ng mga baka? Ano po, darak, tsaka dayami. Tapos di ba may pulot? Saan natin kinukuha yung pulot? Sa tubo. Parang ang cute kasi nila, parang dessert nila yun. Parang honey ang pulot, di ba? So kinakain nila kasi it nourishes them. And then, yung mga tira, kasi meron din po kaming palayan sa baba nitong farm na to, sa Botolan. Self-sustaining yung farm because lahat ng rice na kinakain namin dito, nanggagaling doon. We also sell to sustain the farm. And yung mga natitira naming kanin, pinapakain sa mga bibe, hindi ba? Maraming rescue dog si mama na Aspens. Ang pinakakain naman natin sa aso, hindi ko alam kung familiar kayo sa sodas. Sa lataso ng mga meat. So, bumibili kami sa grocery na mga pinaghatian lang ng mga meats. And then, yun yung pinakakain namin sa mga aso namin. Kasi nagsisave din sila dito ng mga dogs. Hi! Ayun sila Beati. May anak siyang pangalan, Beati. He named it after the farm, yung Beati Firma. And then, we also have a well. Di ba talaga to? Nandito talaga siya, nung binili yung land. Dito sa area na to, mahina yung tubig, di ba? So, yun na yung naging challenge talaga na ang daming beses namin pinahukay. Talagang hinanap namin kung saan yung source of water in this land. Doy! Hindi po. Ay! Ay! So, nandito na kami sa cattle pen. Dito yung pahingahan, kainan ng mga baka. Ilang beses sila kumakain sa isang araw? Isang beses lang po, pero pag sa inumin po, umaga-hapon. Kasi nga naiinitan sila, lalo na pag summer. Yung mga mango trees namin dito sa side na to, kung saan nandito yung mga baka, trimmed yung ilalim niya. As in, super parang pinapatrim na ganun. Kasi kinakain nila hanggang dun sa abot nila. So, ang ganda nung... Mas mukha siyang manicured, pero natural. Kasi yung mga baka lang yung nagmamanicure ng mga trees. Nakatingin sila, galit sila sa akin. Anong pinakamahirap gawin sa farm? Para sa akin, ma'am, lahat madali na eh. Taray, baka talaga.
Buti talaga kayo ni Mama tutok dito eh. O tsaka kahit hindi ako rito, sa akin napamahal na talaga tong farm na to. Oh, baka umiyak ka pa, Doy, ah. So, nandito naman kami sa kubo na ginawa ni Doy nung ECQ. Talagang nainip lang siya. Tapos, kinuha niya yung mga available na bamboo, lahat ng kahoy dito. Tapos, ginawa niya ang kubo. Dahil lang bored siya. Ganun sila dito. Pag nabobore, tatayo. Pero ano ginawa mo dito? Ito mga kinuha mo to sa, dito lang din available to. Apo, dito lang din po. Tapos, eto din, kayo din gumawa niyan. Apo, Gawa, ano naman to? Kugon po, kugon. Kugon. Tapos, ito yung mga natira dun sa pinagawa natin na parking. Apo. Meron pa siyang stairs na lahat din talagang gawa ng kamay ni Doy. This is where they keep their log. Pang ano to, Doy? Pang siga? Panggatong po. Panggatong. So, nakaano talaga yan. Properly placed here para hindi mag-cause ng sunog. Ayan po yung mga kahoy po na hindi na yung mga pabulok na talaga siya. Sinusunog nyo para hindi na siya mag-cause ng wildfire na Apo. hindi natin alam. Ginawa rin ni Doy itong pang old school na kitchen. Eventually, baka makita nyo ako magluto dito. I'll share with you a recipe that I just learned. Buhay probinsya. Kung buhay probinsya yung hanap mo, dapat ganito yung gawin mo. Ano na yung mga ginastos mo dyan? Pako? Ano lang po, pako, alambre, yun lang po. Pako at alambre. Tapos lahat ng ginamit, nanggaling na dito sa farm. Biruin mo yung pako at alambre lang. Tapos yun may lang gano'n po. na. Amazing. Ang galing, ang galing. Andito na mga bibi ko. So, andito yung mga... Andito si Bibi Cream. At andito si... Bibi ko. Ikaw pa rin ang bibi ko. Bibi ko. Nakalabas siya. Okay lang po yan, babalik din po. Oh my God, I'm sorry. I'm sorry na. Sorry, Ma. Sorry, Ma. Sorry, Ma. Halika na. Halika na. Halika na, halika na, halika na. O, yun na. Ayaw niya. Ayaw niya talaga sa akin. Doon tayo sa pigs. So, andito naman ang aming 3 little pigs na ang pangalan ay si Sang, Gyup, at si Sal. Mapakilala ko kayo. Hi, Sang, Gyup, and Sal! Ano pa lang sila, pinaparami pa lang namin sila. Maraming branches. Kakaano lang natin sa kanila, kakakuha. Opo, try lang po. Tapos anong pinapakain natin sa kanilang kaning baboy? Walang feeds din, di ba? Wala po, darak lang din po yung pagka Darak. yung nagpapagiling po ng bigas, yung darak din po ang pinapakain. Ano yung para sa mga hindi nakakaalam? Ano ba yung darak? Ay, yung ano po Darak. Darak po yun yung nanggagaling sa sa palay. Pag nagpagiling ka ng palay, yun po yung may nakasiparit po yung bigas, darak, at saka yung ipa. Tapos yun yung kinakain ng mga animals Apo. natin, darak. Opo. Darak. Darak rocks. Tupa. 70 puting tupa. 70 puting... 70 puting tupa. 70 So, andito tayo ngayon sa sheep fold namin and look at our lamb. Hello! Can I hold you? Ayaw nila lang sa akin talaga. Yung mga baka lang yung gusto sa akin. Hello! May mga pangalan sila? Wala pa po. Oh my God! Parang nagano yung gansa. Hindi po. So, ano naman yung kinakain na itong mga to? Darak din po. Darak din. So, talagang darak yung Darak, marami. damo, Oo. yung mga yung mga naggugulay po kayo. Mga Tapos ilang beses sila sa isang araw kumakain? 2 Yung mga- beses po. 2 beses. Kasi tumatakbo ako dito every morning kapag nandito ako. Tapos lagi kong kasama si Doy kasi hindi ako kilala ng mga aso dito. Baka habulin ako. Every time dadaan kami dito, ano yung sinasabi mo? 1 Round lap, 2 lap. Kada ikot. Yun! Dito tayo ngayon sa court namin. It's only half court. So, you can play trees, mga ganyan. Dito kami nagbobonding magpipinsan. Meron din siyang naka-ready na lalagyan na ng
rod for badminton or volleyball there. So, at least pag nandito kami, meron kami ibang activities, hindi lang kami kakain o matutulog. There's so much to do here and so we can bond as a family. Pwede kaming mag-hold ng events dito. And what's nice about it is that even at night, we can use it because it is surrounded by solar light. We are now at our tree house and fish pond na area in the farm. And we have tilapia dito sa aming pond. So, normally, dito rin kami kumukuha ng mga fish na isi-serve namin to make it more sustainable. And it's actually pretty new, itong pond na to. We just built it late last year. We want to learn how to really take care of the fishes. And although si Mama sa Quezon kasi, hindi na to bago sa kanya dahil meron din siyang mga inaalagaang samaral. Dati nag-alaga din siya ng shrimp. So, my mom talaga is into farming ever since. So, eto naman yung aming tree house. Nung binili namin yung farm, eto lang talaga yung only tree dito. Ang tawag dito ng local sa tree na to, kupang. Parang feeling ko, I wanted to create like a memorial for this tree because nung naglagay kami ng tree house dito, parang hindi siya tumagal. But then, nung pinutol namin siya, kasi tinitirhan na rin siya ng maraming snakes, nung pinutol namin siya hanggang dito at ginawa namin siyang table for this area. And then, yung roots niya hanggang baba pa rin. So, we still call it a tree house, even though it doesn't look like one. Basta, ito na yung parang namin, palatandaan namin of how it all started. There are many things that we want to improve at our farm. Just like right now, we are trying to build houses for our staff. And there are areas na nila-landscape na namin, kagaya ng area malapit sa tree house. The work never stops. It is always a work in progress. Just like ourselves. And I consider myself very lucky to have a mom who continuously works hard in order for this farm to be beautiful and sustainable. So there you have it, beautiful people. I hope you enjoyed watching this video and you enjoyed getting a tour of our little farm. And next week, watch out because bibigyan ko naman kayo ng tour of our farmhouse. See you! Don't forget, life is beautiful. Shall we? Come in!